when tonight. So, hi everyone! Ang ating gagawin for today is i-unboxing ko ito guys, yung order namin from Aliexpress. Yung mga Bluetooth na order namin. And bago ang lahat, yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, please do subscribe now and don't forget to click my tiny bell so that if I have a new video, you will be notified. And ito guys, ang ating video for today or for tonight, mag-unboxing po tayo. So, ito guys is in-order ko na paninda namin. Mga Bluetooth galing sa Aliexpress. So, na-receive ko kanina. And, madali lang siya. Mabilis lang siyang dumating. I think, 2 weeks. More than 2 weeks. So, ito siya guys. Yan. Yan yung ating yan, galing Aliexpress. And, wait. Binuksan ko kaya. Mag-ano muna tayo, mag-alcohol kasi binuksan ko yung ating pack. Galing China. So, yan guys. Nakapantulog na tayo. Anyway, ganyan lang tayo mag-video. Mag-vlog. And, ganito lang siya guys. Hindi man lang inayos yung pagkalagay ng bubble wrap. Dapat 4 lang. 4 lang pala yung na-order ko. And tingnan natin guys kung magkano ang presyo nito. Tingnan natin sa account ng ang aking account sa Aliexpress. Where is Aliexpress? May account ako dito. So tingnan po natin. Ship. So na-ship na siya. Review. Bali, $14.23 ang isa. Isang ganito. So, buksan po natin guys. Ito yung kanyang box. And itry po natin. Newest digital indicator through wireless headset. Wireless headset siya guys. True wireless stereo, ultra small, fast charging. Kasi pala ito. Hindi siya Bluetooth. So magbubukas tayo ng isa guys para makita po natin ito. Ito yung kanyang laman. Meron siyang ano dito, ganyan. Ayan po yung laman niya. And, so, try po natin guys. Tanggalin na natin yung ating plastic. May plastic siya and buksan po natin. Ano ba buksan nito? Hindi ko siya mabuksan. Ayan, ganun lang pala. Ay, ang cute. Ang cute ng kanyang box. Ganyan yung kanyang box. And then, pwede po nating i-charge. Ito na rin yung kanyang charger, guys. Oh. Dito na rin natin i-charge yung wireless headset. Wireless headset pala ito. Hindi siya Bluetooth. Uwa. Bakit ang nakalagay dito? Bluetooth wireless headphone. So, tingnan po natin yung kanyang manual, guys. Ito yung kanyang laman. Ayan. Oh, may ano dun, may mga free na rubber. Yan, may free na rubber for ear. And then, ito yung kanyang connector. So, ganyan lang siguro ito, guys.
Ah, pwede ito, pwedeng ganyan, and then i-connect sa ating cellphone. Cellphone charger. Yung aking pusa, andun na naman. Tingnan nyo kung anong itsura. Ano na muna natin guys. Wait lang. Pakita ko yung pusa ko. So, dami na sa aking laptop. Nagpi-play ako eh. Tignan nyo, nasira naman yung ating play ngayon. Doon siya umupo sa aking laptop. So, yan po yung ating talastas, guys. Back to our video now, guys. So, pakita ko po sa inyo yung ating pag-charge. And then, kasi may charger na ganito. Yung isa kong charger dito sa Note 10 ko, ito yung saksakan ng charger niya. Ganyan, parehas na maliit. So, pwede siya, and then pwede rin yung malaki, pwede rin yung maliit. And wait. Oh, look. Ang galing. Ang galing niya, guys. Wait, pakita ko. Ilabas ko muna dito, guys. Wait lang. Mag-charge siya. Lagay lang po natin. Ayun o, nag-ano na siya. May 75, ano siya. Magnetic siya, guys. So, ganyan. Ganyan ang itsura. Pag nag-charge po tayo. Charge po natin yung ating Bluetooth wireless headset. Yan. Diba ang cute? Ang cute niya, guys. Ang ganda. Hindi siya mahulog kasi magnetic siya, oh. Then, pwedeng i-close. Yan, nakikita siya. So, pag nag-charge tayo, hindi na siya nahuhulog. Ganyan. So, ang ganda. Maganda siya. In fairness. So, ang ginawa ko, inopen ko yung ating Bluetooth and then nilagay ko lang dito. Then, nilagay ko lang dito sa tabi niya, guys. Kasi automatic naman na siyang naka-open. Nakikita niyo, umaandar na yon. And then, yan. Tignan niyo, guys, oh. Yung M11. M11 pala siya. And then, pindot mo siya. And then, i-connect na niya. Ayan, naka-connect na siya. So, ganyan lang siya kabilis, guys. Ganyan. Pero parang ang laki. Ang laki sa tainga, guys. Parang nahulog sa akin kasi maliit nga yung butas ng tainga ko. Tsaka ayaw ko yung may nakaganyan. So, yan. Yan. Okay naman pala. Okay siya. Very good. At saka ang bilis niyang i-connect. Hindi katulad nung ibang Bluetooth na napakahirap i-connect. Ito mabilis. So, tawagan po natin yung tita ko. Sana sagutin. Hello, ate. Trinay ko lang itong Bluetooth. Mayat mat. Mayat suna. Hello. Ang apikas lang nakapsut. Ayan pa nga may nga na-charge. Kaso nga lang, pag ako, sumasakit yung tainga ko. O, sige na ate, trinay ko lang, babay na. At ayaw kong gumamit ng Bluetooth. Oo, sumasakit ang lapayag ko pag gumagamit ako.
Sige na ate, bye-bye Layla to. Bye. Masakit kasi yung tainga ko guys pag yung ating, so i-charge muna natin ng hanggang ma-full charge siya. So ito siya guys, ang ganda, kaya ito ang pinakamaganda pag hindi mo ginagamit or nalagay mo sa bag mo. Nandito ilagay mo lang na ganyan, hindi siya naiipit. Diba kasi usually nasisira ang mga Bluetooth natin pag naipit dun sa bag. Ito may box na siya So ganyan, napaka-comfortable na dalhin kahit saan ka magpunta. And yan po guys yung ating unboxing for today. And ito ay paninda na po namin. Yan. And may extra siyang mga rubber. So yan po yung niya, extra. Yan. So ilagay ko na lang dito, ibalik ko na lang dito sa box niya kasi sa tita ko ito. Ayaw ko kasing gumamit ng ganito guys. So, yan po yung ating unboxing for today from Aliexpress. Naka-order na naman po tayo sa Aliexpress, guys. And murang-mura kasi sa Aliexpress, even though mga medyo matagal antayin. Pero okay naman, at least mura po siya. And hindi naman tayo urgent na kailangan agad natin. So, okay lang na mag-antay tayo ng few weeks bago dumating yung ating mga orders. And ito yung ating video for today. Maraming salamat po sa inyo guys. Sa mga walang sawang nanonood sa ating video, thank you very much. At sa mga ating ka-team, sa Team Friendship, sa Team International, thank you guys sa always support nyo sa ating mga video and sa ating mga members. And so ito na po yung end ng ating video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe now and don't forget to click my tiny bell so that if I have a new video, you will be notified. And wag na rin kalimutan mag-iwan ng comment, i-like, and i-share na rin po ang ating video para malaman po ng ating mga kaibigan. And maraming salamat po sa inyong lahat guys. And God bless everyone. Bye! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무